see, 'cause I think I do want you next to me. Guys, ito yung second. So, una, siguro 17 pieces to na. Yan mo ng panda to. Ayan. Baba, you want this one? This is better, Baba. Yes. Ate, So good. ayun nyo, Doy. Ano? Ito yung... Binili kasi namin ito ng pancake. So ano may... Ay, guys, balik ulit kami. We're back! Kasi di ba may isa pa. Ito naman yung January ng Tokyo Treat. Ito naman na isa. And inopen namin yung December. I-leave ni Mana yung link. Kung hindi nyo pa yun napanood. So, tara, ready ka na? Yes. Tada-da. Ito guys. Bye-bye. 1, 2, 3. Tada! Ano? Wow! Let me see. Ay, mga chocolate na ito guys. Ayan o. Calbee. Yan, napakasikat niyan dun. Calbee. Ito? Yung Calbee na brand. Sa mga chips nila dun. Mga potato chips. Ayan. Fries. Baba, can I see? Yes, here, Baba. Here, Look. So, eto yung sa January na, Sweet Valley. ano nila, booklet. Okay? Okay, Baba. So, Valentine's naman. Oh, yeah, Sweet Valentine's. Kasi February, January to, ano na siguro to? Balik kapag na-receive mo siya, malapit na Valentine's. Kasi January, oo. So, unahin natin ulit yung, wait, Baba, you have to see because we're filming. Open the other one. Here. That's yours. Okay, so unahin ko na ito para, ito yung ano, Calbee. Ano ba nandito? Baba, wait Ano na. yan? Potato chips na may chocolate. Oh, yun. You stay here with us. Come on, if you want. Come here. Yeah, here, Baba. Yeah, and then show to the people. Come here, Bob. So, ayan yung kanyang booklet. Holly, let's Come on, go. Baba. Baba, O, come. diba? Nandiyan si Holly. Ayan, oh. So, unahin ko na yung Japanese Mikan Kit Kats. May Japanese Mikan Kit Kats daw siya. Do you watch in the room? Ito yata. Go, watch in the room. Ito Come on. bang KitKat? Ano ba yan? Kung ano na lang mauna ko dito, guys, kasi ayoko na magbulak na dito. Bye. Bye, Come Mommy. back later. Come back later, okay? So, ito na lang muna unahin ko. Ito yung Calbee Chocolate Dip Chips. Dip. Ito din. Yung Calbee, pero hindi ko yan nakita. Ay, buti. No, parang mayroon siyang nuts na walnuts, no? Walnuts yan. Oo. O, eto naman, 5 daw ga. Ay, expired na rin ito. Expired na rin siya. Kasalanan ko kasi nga, matagal na ito sinansa. Ayun yung Pag itong chat sumakit talaga. Huwag kayo, syempre, pag kayo, dapat pa nag-order kayo, dapat talaga buksan nyo Buksan niyo agad. Huwag niyong i-stock sa bahay. Oo, Gaya katulad. ng iba dyan. Hindi ko naman kasalanan kasi yung mga bata, busy sila sa sports. So, ayan. Yung una ng sports. Dapat sports before food. Yeah. Hindi kailangan nila ng food bag para wala silang energy. So, ayan ang itsura niya, guys. Kahit expired. Ano natin? Kasi, ba't din pag-expired niya sa kanila, crunchy pa rin. Hindi ba sa atin pag-expired, ano na siya, yung malamya na, ano sa inyo? Hupas. Hupas. So, hupas sa kanila. Pas pala. Sa amin naman, humil. Ano sa Tagalog? Ano? Kupas. Try mo, kahit ito na lang. Okay sa akin, masarap. Kasi para siyang may chips na... Panira yung chocolate ay. Masarap yung chips. Yung parang potato chips ba to? Potato ata. Wala, hindi naman nakalagay. Basta Parang combination ng savory tsaka sweet. So, ang next is... Eto, ano to? Super hard... Ano yan? Super hard chipol? Chipol ba yan? Asan? Ayan, ayan. Ito sa taas. Chipol. Baka chipol. Oh, ayan na guys, oh, chipol, ano ba yan? Ba't ganun ang mga, ano? Arte-arte ng pangalan. Heart chipol. Heart chipol. Ay, heart yung ano niya, yung shape. Tapos parang barbecue. May barbecue picture. Tapos parang baka spicy. Ayan, Kami oh. alam is- Ay, ba't ko ito binuksan? Sabi ko sweets muna. Ayan guys, oh. Nabango. Ayan ang kanyang shape. Puso. Kasi nga, Valentine's issue pang ano to eh, for January, February na eh. Magugustuhan niya to. Sarap? Sarap. Hindi ako. Iba lang. Sorry.
Sarap! Yum. Yum. Tapos parang may smoky, ano siya, no? Sarap. May cake. Harap! Baba, here. You choose. Sarap niya. Kawan, unicorn? Oh my God! Unahin ko lang kasi nangkuhaw na ako. Ay! Oh, Canada Dry! Canada Dry, sparkling Ay, sangria. masarap yan. Masarap daw to guys. Oh, ayan. Ay, baliktad. Ayan yung Sparkling oh. pa. Canada Dry. Canada. Ano yan? US brand ba yan or Canada brand? Canada siguro. Pero yung flavor siguro mga Canada original na. in Japan. Where's your drink? your drink? Where's your ano? Hala, saan na yun manay? Nilagay ko yata sa ref. Nilagay mo? Yung juice box? You want a juice box? Andun baba ah. Okay. Oh. Ooh! Masarap yung sparkling. I got you one. Ay, ang bango. Ano kasi, ano siya? Hmm? Sangria. Ano, iba-ibang ano, flavor ng ano, fruits yata. Sangria! Oh, ano yan? Mix of, combination. Fruits. Ayun tayo sa taas. Try natin. Kailan ba ito mag-expired? Wala ditong Hindi nakalagay. naman siguro. Matagal siguro to. Sangria, di ba ano yan? Alcoholic sa... Anong, Spanish ba yan? Spanish ba yan, Sarap. sangria? Parang may kick siya na... No? Masarap kasi sparkling. May Hindi naman behind- yan alcoholic. Hindi naman. Kasi hindi naman nila ito bibigay ko. Kasi pambata to eh. Yum. Sabi ni Oli. Nandito siya, iniinom niya yung isang ano, drink. Walang Yeah. nakalagay, no? Masarap. Sarap yan. Yung next is ano to that? Picture lang kami. Ito, kimchi rice puffs. Kimchi guys. Korean Yeah. to, di ba? Oo. Oh, ayan ang itsura niya, oh. Ayan. Expiration na. Ano na siya? Nung 4 siya, guys. April. Expired na naman. Sayang naman. Sayang. Ba't Ay, ganun? crunchy. Sarap. Sarap. Ay, parang ito yung gusto ko dun. Sarap. Ba't ganun? Ba't ganun? Kahit expired na crunchy pa rin, tapos ang lasa-lasa. Kimchi talaga. Yeah, masarap yan. Sarap. Sarap yan! Mas paborito sa kanya kasi most, maraming chips kaysa chocolate. Maraming savory. Yeah, masarap to. Next is... sige kayong dalawa dyan. Oh, that's okay. Yung second is... third na pala to. Paglanan natin to. Ito siya. Chocolate umaybo. Ayan. Ito siya. Umaybo. Ayan. Maganda siya kasi may guide. So, alam mo kung ano. Hindi lang siya ano. Buksan natin siya. Ay, chocolate siya. Coated siya na chocolate. Ay. Wait, no. Yes. You have to do this first. Feeling ko parang ano rin siya. Same yan nung Wait, kanina. ano? Iba lang yung flavor. May wafer siya, no? Try mo. Ayok. Try mo. Masarap. Sus. Hindi siya, sa mga ganito guys, huwag niyo siyang kunin sa ano, mga, Yako. ayaw niya, oh. Chocolate. Ako masarap. Holly, try this, baba. Gaya-gaya ka dyan. Try mo to kay, ito. Baba, look! Yummy! Wanna try? Wanna try? Ayaw na yun. Masarap. Para sa akin masarap. Yung boys magugustuhan to. Baba. Inom tayo nito. Chocolate? You like it? Good job. No chocolate. Yeah? Next is, pag-ilan na natin to. Basta bilangin ko lang siya at the end. Sa ano, pataas nito. Ito naman tayo. This is chocolate Kinako Mochi DIY kit. DIY na naman. DIY na naman. Hindi namin magawa yung DIY kasi ayun, mamaya na lang DIY natin. Sa napapansin namin, merong KitKat. Every subscription, meron talagang KitKat siya may DIY kit. So DIY. maganda siya para sa kids. Parang activity. Para ito yung nilulook forward nila dito sa ano dito. Sa box na to. Mayroon siyang parang marshmallow. Ano to? DIY. Ayan, water. Parang mochi. Mochi daw. Oh. Ayan, nakalagay naman dito kung anong kung anong nasa loob. So, basta yan ang magiging itsura niya pag ginawa nyo siyang DIY. Ayan, meron din sa likod. Ayan. So, ayan. So,
Di natin mamaya na lang siguro. Eto, marshmallow. Agoy. Ayan, Kuya ni Dan. Walang fireplace dito. Hindi niya ito mami-melt sa ano. Marshmallow, wala. Feeling ko ano to. Hindi, nandito. Cat cow marshmallow. So, pusa siya, guys. Ay, hindi. Aso. Yung ano. Yung na. Split ng ano nila na. Basta yun nga. Ganyan Sa nga. po ng ano. Po, ayan, oh. Yan. Really wow. Para siyang Paw Patrol. Paw Patrol. Babaran? Alat, sandali. You want some? Okay pa to. November. November siya, guys. Wait. Ang marshmallow matamis, di ba? Eto hindi. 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 That is Fofi. Is that Well. Fofi? Paw Patrol? This is Paw Patrol? No. No. Meow. Meow. Hindi siya matamis, di ba? Hindi siya matamis. Ang marshmallow dito sobrang Pero tamis. bakit? Pero medyo makunat ng konti. Kasi yun ang ano lang. Yun ang style nila. Yun yung siguro, maano siya, hindi siya yung tulad Hindi siya kasi, na parang nagme-melt. Ito naman, parang siyang ano, parang dense, no? Medyo makunat ng Makunat. very light. Oo, ayun ha. Hindi siya yung tulad ng regular marshmallow na kilala natin. So, ayan. Tapos, ito naman yung, ang dami ng KitKat, oh. Meron talagang KitKat, tapos merong drinks, tapos merong combination ng sweet at saka savory. Yung KitKat, ito naman sa 10 pa siya. So, October pa siya. Ayan yung expiration. Dito nakalagay yung... So, i-check nyo kasi hindi Ayan, lahat. mandarin or orange. Gusto yun ni, Holly. Ito, mandarin. mandarin yung flavor niya. Tapos, ang dami ha. Hindi lang siya isang ano, isang pack talaga siya. Okay, hindi parang okay naman siya. Oo. Sa presyo, okay na. Gusto nyo makatikim ng mga authentic Japanese treats. Eto, i-try nyo itong Tokyo Treats. So cute. Ililink naman na yung link below. Oo. Eto, orange yung flavor niya. Nung isang box, ano yun? Parang, ano nga yun? Strawberry... Parang, hindi sakura. Hindi. Strawberry... Basta strawberry. Ano ba? Is it yum? Yeah. That's yung... Is it dude? Is it dude? Is it dude? No? Mandarin na, orange siya. Parang may ano siya, may parang elementary tayo. Nasa Try mo. Open it, please. Parang may parang nung, parang Yung mga, mga candy-candy. candy sa mga ano natin sa elementary, no? Di ba? Yung parang milky na orange flavor. Oo, parang same. Yung inano mo, Sinustro mo na, alam mo yung parang powder? Oh yeah, yung sinustro mo. Oh, yung parang, Mikmik, yeah, Mikmik. Ayun. Pero ganyan Strawberry, yung ang flavor niya. Ganitong Orange, flavor din. Sarap. Sarap. Ayun, tamis nga lang. Dito tayo kay isang riyan. What happened? You Sarap. wanna watch again? So next is eto. Ano to? Watch sa movie already. Glico? Glico ba yan? Glico. Glico, parang same yun kanina. Biscuits. Glico. Ay, ang cute ng ano nila, Maliliit lang siyang parang bite size. Ayan, Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5 pieces na ganito. You wanna watch Okay, it no? now? You wanna watch it now? Baba, watch it over there, Baba. Tapos may puso yung ano niya, Bye! Ayan, Ang cute niya, Ray. Tingnan mo. Ay, oo nga. Ang cute. Strawberry flavor. Ang cute! Sarap. Sarap? Try mo. Try mo. Ayoko ng ganito eh. Try mo. Oo, sarap ng Sarap. Ng biscuit. Ng biscuit. Hindi siya matamis. Okay lang. Masarap. Sa kape. Okay? Hindi lang magkakapo. Oo, masarap yung biscuit. Hindi siya matamis. Tapos very Tama lang. Kaya pala, hindi na siya nakaka-play kasi kinukonect niya sa TV. Di ba? Pag play niya, hindi nagpe-play kasi naka-off yung TV. Ayun, bumalik na. Kaya pala balik-balik siya sa amin. Siya nandito, Hindi ko naman alam. So, masarap. Next is eto.
Sino to? Ano ba yan? Premium ba yung pinili mo? Oo, premium. Ayan, premium box. Ah, kasi premium, tas classic. Classic. O bakit ganito ang ano? Ha? Ba't may ganyan? Dito Baka yan sa classic yan yung included, tapos sa premium ito. Ito, Ano yun? may ano siya. Pero yung sa akin, premium lang. Oo. Premium ba o classic? Hindi Premium ko ka! Ayan, premium box yung nakalagay. Mas marami yung premium niya sa classic ata. Oo, totoo. Ayan siya, pitit talaga siya. Kasing pitit ng aking katabi dito. Maliit. Sobrang ano. Ito yung Ano yun? Ano yan? Gusto ko Kulay- rin yung strawberry. Alam mo yun? Yung strawberry na parang ganyan. Try mo siya. Ayoko. Ayaw mo no? Strawberry na yung parang umbrella. Oo. Gusto ko yun. Sarap. Sarap? Okay na. Gusto mo pala yung ubusin mo. Ganun. Ayoko. Wala, hindi siya matamis. Kanina ka pa. Kasi ang chocolate dito sobrang tamis compared dito sa natitikman ko. Hindi siya sa akin matamis. Okay lang. Oh, in fairness, hindi siya sobrang tamis. Magugustuhan to ni Jan kasi pudding siya. Ah, gusto niya dyan? Mga pudding. Keep mo yan kay Jan. Uy, Jan, Kaya sa'yo Jan yung to. Pikachu! Pikachu to? Oo. Yan ay. Nasaan siya? Chocolate na naman? Pokemon? Anong chocolate pa? Ba't sabi mo, ano to? Pikachu? Chocolate. Pikachu ka! Pikachu to? Pikachu yan! Sino si Pokemon? Pokemon! Hindi ko. Nakalagay Pokemon, tapos si Pikachu. Yung Pokemon, yung marami sila. Ah. Bali pangalan ng show ata Pokemon. Tapos si Pikachu, tapos may ibang characters. Characters sila ng Pokemon. Okay. Oo. Now, hindi ko alam. Ayan guys. Ako si Pokemon. Pokemon, nasa mo Pikachu? Pikachu yan! Alam ko si Pikachu to. Sabi ko, Pokemon naman din. Chocolate din to, guys. Magugustuhan mo siguro to. So, iyan sila, mga Pokemon sila. Ayan pa. Nanonood kasi, hindi ako nanonood. Bata ako, oo. Pika, pika! Pika! Tapos yung mga sound effect na, Pikachu! wala na, buwan na yung kapal. Uy, yan yung pinapanood namin, tapos yung Son Goku. Ayun. Yung may mabuhay. Ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Guys, pag kayo nag-order nito, alam niyo na magiging itsura. Ano siya, mayroon siya nasa plastic pa siya, oh. Parang yung ano lang to, yung parang chocolate din na nabibili. Sino yan? Si Pokemon ng Pikachu? Si Pokemon to! May karakter, iba-ibang karakter kada ano. Dito si Star, Sino yan? Jess, ano ba yan? May pangalan, may Japanese pangalan. Ayun, oh, sino to? Ano yata? Ay, yan lang pala, ito lang pala. Start pa dito. Sabi ko, ito si Star. Ayun yung bola nila, di ba, na kapag trino nila lalabas yung Lalabas yung- Pokemon. Okay, Hindi ka gotcha. nanonood ng Pokemon? Siguro napanood ko siya, pero tagal na. Alam na. Pika-pika! Gusto ko na ito bago ito maging ano, nasa yung gunting natin. Excited din ako sa mga bata ko, ano magiging reaction nila kasi, ang ganda, at saka maganda kasi very ano sa kids, kasi yung mga character ng mga packaging nila, pang bata talaga. Ano talaga, makulay. Makulay. Alam ba ng mga bata ang Pokemon? Hindi ko rin kasi alam mo naman, outsider silang kids. Tuturuan Ano siya ko pala, yung ano mga sila? anak ko. Ang mga anak, siguro hindi ko alam ng mga anak ko. Ayan ang tsura niya, oh. Ah, si Pikachu! Si Pikachu! Si Pikachu yan! Si Pikachu ka? Oh. Hello, ang cute! Wala siyang chocolate sa loob, parang ano lang, parang Pika-pika! masarap! Gusto ko siya kasi gusto ganitong crunchy, yung ano parang masarap. Diba? Tapos may mga sugar-sugar siya. Oh, not bad. Masarap. Eto, pag sa mga sweets talaga, ano siya, baka mo sa kanya maasim. Hinuhuli niya yung ano, chips. Mamaya yung chip. Ito na yung nuts. Ito na naman yung savory yata. Yun yung with cracker. Soya sauce, crackers. Iba, cracker din, pero soy sauce. Oh, yun Yung ang- kanina, with- ano, with yun. Tapos ano. Start na yan. Chicken. Tingnan natin. Hindi pa. 7. Ngayon. Hmm. Ngayon kainin natin. Anong oras ba ito? O, tingnan natin kasi yung kanina, upas. Upas na So, rin. baka to hindi. Hindi! Ipas kanina. Ay, ito masarap pa. Masarap. Ano, soy sauce, masarap. Itong mga gusto niya, yung ganyan alat-alat. Ay,
itsura niya. Wasak na kasi yun. Ito yung isa. Okay lang. Soya sauce yung flavor. Ba't nang gagawa silang ganitong soya sauce? Wala pakialaman. Gusto nila eh. Yung next is, Huwag kayong gumawa ng ibang flavor ah. Ito na yung last. Ano to? Ito na naman. Yung apat heart? na naman. Wala Pero naman yun nakain dyan. wala to dito. So, ano to? Frito, wala. Wala talaga. Kasi naubusan namin yung characters dito, oh. Wala. Ano, ubos na pala? Wala. Last na to. Diba? Oh, ito, ipahuli natin to kay Simply Race. Bakit? Ano ba yan? Kalbi! Kalbi! Pero may kalbi din tayo kanina, yung puso. Eto ba yun? Oo, yan, Hindi yan. yan. Yan, masarap. Hindi! Hindi. Eto, chocolate na kalbi. ayaw mo yun. Ayaw niya. Eto, oh. Ang cute naman ang characters na. Hala, ang ganda na ng lighting natin man ay. Nawala na si Son. Ngayon pang patapos na kami. Ang ganda. Klaro-klaro. Oh, kaya lang may glare yung eyeglass ko. Iba-ibang kulay. Parang baka Parang veggie. vinegar. Oo. Ayan ang ang laman. Try mo, ikaw muna nga. Okay lang. Hindi siya masyadong matabang na naman. Ang cheap nila, no? Hindi ka Kasi makaka... healthy version to na chip nila. Masarap. Sarap. Gusto ko to. Parang ito yung snack na nauubos mo kasi Masarap. parang babalik-balikan mo kasi hindi siya like sobrang Hindi salty. Oo, Wala. hindi Parang wala. maalat. Tama lang. Tulad sa akin, mataas ang timpla ko. Para sa akin, sobrang tabang. Meron siyang may pagka-vinegar. Vinegary. Tapos parang iba-ibang... Sarap yan. Hindi, taga ibang kulay, ibang flavor. Iba yung Tapos kanina. iba-ibang pack, iba-ibang flavor. Mm-mm. Ay, hindi. Same Hindi. lang. Same lang naman. Iba-iba lang. Ano kaya to? Oh? Kasi tingnan mo. Same Oo. lang naman. Iba-iba Masarap. lang. So, anong pinakagusto mo dito? Ito. Ay, sa kanya naman ito. Sa kabila yun. Sa akin, ito. Ito. Luto, ayan. Lahat naman, kung mahilig ka sa... Ito dalawang gusto ko. Ito, gusto ko to. Kasi it reminds me na, nung bata pa talaga, yung elementary ka, yung ayan. picnic. Masarap. So, yun na guys. So, ililip ko na lang yung link. At saka ito, yung inumin. Masarap. Ilip ko na lang kung gusto nyo bang itry din. Masarap. Para sa mga bata siguro may excite talaga sila kasi yung mga character ng packaging ang gaganda. Ano ito? Pokemon or Pikachu? See you na. Bye-bye na tayo. Bye na. Bye. Thank you. Please Bye, like, please guys. subscribe. See you on my next vlog. Bye. Abangan nyo yung mga bata doon sa next na... Oo nga. Oo, kasi mayroon pa akong 4 doon. So, feeling ko hindi na yun mga safe na yun sa kanila. Ay, Okay hindi naman. expired, Oo. hindi na. Kasi konti lang naman yung may expired. Pero yung expired niya dito, okay pa naman sa atin. Hindi tulad sa atin na kumil. So, yan. Thank you. Bye. Bye.